أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على رسول الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وبعد عباد الله يقول الله تبارك وتعالى في كتابه القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم الموت باب وكل الناس داخلون صدق الله العظيم وصدق الرسول صلى الله عليه وسلم. Ang papuri ay kay Allah lamang, lumikha ng kamatayan at nagbigay ng buhay upang kayo ay subukan kung sino ang mabuting gawa. Ang kapayapaan ay sana mapasa sa ating propeta sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang mga pamilya, sa kanyang mga sahaba, sa mga tao na sumusunod sa yapak ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, unang-una tayo ay magpapasalamat muli sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa kanyang pagbigay ng pahintulot na tayo ay mapasama sa mga tao na magsasagawa ng Salatul Jummah. Nakarating tayo dito dahil sa iniisip natin ang araw na ito ay isa sa obligado sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tatalakay natin muli ang kamatayan. Bakit palagi natin pinag-uusapan ang kamatayan? Dahil ang kamatayan ay ating tinatakasan. Bakit natin tinatakasan ang kamatayan? Dahil tayo ay nangangarap na madugtungan pa ang ating buhay sa mundo na ito. Ano ba ang mga ebidensya na tayo ay takot o ating tinatakasan ang kamatayan? Katulad ng mga seriosong sakit o malalang sakit na ating nararamdaman, kapag mayroon tayo ay takbo agad tayo sa ospital dahil tayo ay natatakot na mamatay. Bakit kaya, mga kapatid? Takot tayo sa kamatayan na ang lumikha ay si Allah, pero hindi tayo takot sa Kanya. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, isipin natin na ang kamatayan ay wala tayong ligtas. Kaya dapat natin paggandaan. Ano ba ang ipaganda natin sa kamatayan? Unang-una, baguhin ang ating kaugalian. Baguhin ang ating sarili. Huwag tayo magpaalipin sa ating sarili. Huwag tayo magpaalipin sa mundo. Tayo ay magpaalipin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Iyan ang una nating gagawin. Papaano mo
mababago ang iyong kaugalian. Baguhin natin ang ating kaugalian na ating nakasanayan sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala at sa kautusan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Nan, kapatid sa pananampalatayang Islam, alam mo sa sarili mo na ikaw ay gumagawa ng masama pero ipinagpapatuloy mo pa rin. Hindi ka natatakot sa Allah na ikaw ay harap sa Kanya. Wala kang katakot-takot sa pagbalik mo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ginusto mo ang iyong kautusan ng sarili. Binaliwala mo ang kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah sa banal na Quran, "Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Sabihin mo ya Muhammad, katotohanan ang kamatayan na kanilang tinatakasan, fa innahu mulaqikum. Katotohanan ay sila ay sinasalubong. Dahil sinasalubong tayo ng kamatayan ay paghahandaan natin mga kapatid. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Pagkatapos natin masalubong ang kamatayan na yan na ating iniiwas-iwasan, ay tayo ay ibabalik sa harapan ni Allah subhanahu wa ta'ala upang ipabatid sa atin ang ating mga ginagawa sa mundo na ito. Kapatid, alam mo ang iyong ginagawa sa mundo na ito. Alam mo na maling-mali, alam mo na kasalanan, pero hanggang ngayon, ipinagpatuloy mo pa rin. Subhanallah. Wala ka bang takot? Wala ka bang takot sa kamatayan? Wala ka bang takot sa Allah, lumikha ng kamatayan? Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, isipin natin na itong kamatayan na ito ay walang isa sa atin ang makakaligtas. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babun wa kullun nasu dakhilun." Ang kamatayan ay pintuan. At lahat ng katawan ay papasok sa kamatayan na yan. Dahil papasok ka sa kamatayan, wala kang ibang source kundi paggandaan lamang. Na paano mo paggandaan? Katulad ng sinabi natin, kung mananatili ka sa iyong ginagawang masama, mananatili ka sa iyong kaibigan na gumagawa ng masama, kung gusto mo mabago ang iyong sarili, kapatid, dahil sinabi ng Allah, "Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta ma yughayyiru ma bi anfusihim." Hindi mababago ang grupo hanggat hindi nila babaguhin ang kanilang sarili. Baguhin mo, kapatid, ang kaugalian na nakasanayan. Kung ang iyong kaibigan, katulad ng sinabi natin nung nakaraan, ay mga tao na laging gumagawa ng masama, laging pasaway sa Allah subhanahu wa ta'ala, iwas-iwasan mo yan. Dahil yan ay dadalhin ka sa impyerno. Hanapin mo ang mga tao na laging nakakunik ang kanilang mga puso sa masjid. Dahil iyan ang mga tao na dadalhin ka sa paraiso. Subhanallah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ilang tao na tayo sa mundo na ito? Simula nung nakaedad tayo ng 15 anyos hanggang ngayon. Siguro, maaari nating maalala kung ano ang pagkukulang natin sa Allah. Turiin natin ang ating sarili. Hasibu qabla an tuhasabu. Suriin ninyo ang inyong sarili bago kayo suriin.
O litisin ninyo ang inyong sarili bago kayo litisin. Ang ibig sabihin na ito ay isipin natin maigi kung ano ang nagawa natin, na ipadala natin sa ating libingan. Ano ba ang nagawa natin kabutihan sa mundo na ito? Tayo ba ay nagsasala ng 5 beses? Tayo ba ay nagbibigay ng saka? Tayo ba ay nakapagmayhagi sa mga tao na may kaya? Tayo ba ay tuwing Ramadan ay tayo ay nag-aayuno? Subhanallah, mga kapatid at mananampalataya niya. Hindi magtatagal, lilisanin din natin ang mundo na ito. Ayaw sa gusto natin, maniwala tayo. Paano natin makakamtang ang tunay na tagumpay kung ang lagi natin sinusunod ay utos ng ating sarili? Kahit narinig natin ang kagustuhan ng Allah ay binabaliwalaan natin, pinalampos natin dito sa kabilang plane. Ikaw ay nangangarap na para ito tapos hindi mo gagawin ang mga requirement. Alam mo na ang mga requirements para ito, kapatid. Siguro sa kautusan ng sarili, kaya yan, binabaliwalaan mo tuloy ang kautusan ng Allah. Ilang beses natin naririnig, wa iyaya pattakon, sabi ng Allah, ako lang ang inyong katakutan. Bakit matatakot kayo sa ibang tao? Hindi natin kinatatakutan ang tagapaglikha. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tinatalakay natin ang kamatayan na ito dahil baka makaroon tayo, no? Ating binagbalik-balikan dahil isa ito sa paalala sa inyo at sa aking sarili. Baka tayo ay makakuha ng ideya na mabago ang ating kaugalian na hindi isang ayon sa Islam. Pagsikapan natin, no? Kapag ang iyong kaibigan, dapat araw-araw sinusuri natin ang ating sarili kung hanggang saan ang ating pananampalataya. Kung hindi ka pa nakapagsala ng 5 beses sa isang araw, sabihin mo sa sarili ko, bakit? Sarili mo, bakit hindi ka kapagdasal na 5 beses sa isang araw? Ano ba ang kinaabalan? Dahil sa kaibigan, nakikipagkwentuhan, dahil sa negosyo, pinili ang negosyo. Dahil sa pamilya, mas pinuna ang pamilya. Di ba sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin? La tulhikum, ya ayyuhalladhina amanu, la tulhikum amwalukum, wala auladukum an dhikrillah, wa may yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Yan ba ang gusto natin? Mapasama tayo sa mga taong nalulugi sa araw ng paghukom? O mga mananampalataya? O kayong mga mananampalataya, la tulhikum amwalukum, huwag maging abala sa inyo ang inyong mga ari-arian at inyong mga anak o pamilya. Sa pag-alala kay Allah o sa pagdarasal o pagsasala ng 5 beses sa isang araw. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, binigyan tayo ng babala ni Allah. Wa may yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Kung sino man ang gagawa sa mga ganong gawain na sila ay naabala sa kanilang mga ari-arian, sila ay naabala sa kanilang mga pamilya, naabala sa kanilang mga gawain, maulaika humul khasirun, ay sila yaong mga tao na mga nalulugi sa araw ng paghukom. Alam ba natin kung ano ang spelling o ano ang itsura ng taong nalugi?
Kung sa mundo na ito ay kapag nalugi ka ng 1 milyon, hindi mababasa ang mukha mo. Lalo-lalo na sa araw ng paghukom. Bilyones, trilyones ang mga tao na makakakita sa iyong naong sa kabilang buhay. Kung nahihiya ka sa mundo na ito dahil ikaw ay nalugi, ay mas lalo kang mahihiya sa araw ng paghukom, mga kapatid. Kaya dito palang suriin natin ating mga sarili. Ano ba ang pagkukulang ko kay Allah? Bakit ganito akong palagi na lagi akong sumasali sa mga matasamang gawain? Hindi ako makakasali sa mga taong gumagawa ng kabutihan. Hindi ako nakakasali sa mga tao nagdarasal ng 5 beses sa isang araw na wala naman akong sakit. Kayang-kaya ko ang ginagawa nila. Pero itong mga masasamang gawain ay hindi ako ma-absent. Lagi akong present. Subhanallah. Kapatid, isipin mo, ang libingan ay wala kang kasama. Sino sasama sa libingan mo kapag ikaw ay ihahati sa huling hutungan? No? 3 lang ang sasama sa iyo sa iyong libingan. Una, ang iyong pamilya at mga kamag-anak, mga kaibigan. Yun lang. Pangalawa, ang ari-arian, ang pira mo ang dadala sa iyong libingan. Pangatlo, ang iyong nagawa. Sino sa kanilang 3 ang magpaiwan sa iyong libingan? Yun ang lagi natin iisipin. Sino ba ang magpaiwan sa aking libingan kapag ako'y yatid na sa aking libingan? Walang iba, kapatid, kundi ang iyong gawain. Basta man o mabuti ang iyong gawain sa mundo na ito ay iyan lang ang magpapaiwan sa iyong libingan. Kaya kapatid, isipin mo kapag nandoon ka na sa libingan na yan at ikaw ay tinabunan na, puno na ang iyong libingan, darating ang angel, tatanungin ka, sino ba ang iyong Panginoon? Manrabbo ka. Kapag ikaw ay namatay sa walang pananampalataya ng Islam, ay hindi mo yan masasagot ng maayos. Subhanallah. Mahimamo ka. Sino ba ang sinusunod mo? Mannabiyo ka, sino ba ang iyong propeta? Na masasagot natin yan kung tayo ay namatay sa Islam. Tayo ay namatay na tunay na Muslim. Pero kung tayo ay namatay na hindi Muslim, ay hindi natin masasagot yan. Paparusahan kayo ng mga anghel na magtatanong sa atin. Mga kapatid sa pananampalataya, mahirap, napakahirap ang kalagayan sa ating libingan. Kung sa tingin natin ay sa mundo na ito ay nahihirapan tayo, ay mas lalo mahirap sa libingan na yan. Dahil matagal na tayo. Sa mundo na ito ay konting oras ang ating oras sa mundo na ito. Pero sa libingan na yan, mas matagal pa. Lalo-lalo na sa kabilang buhay, kapag dating harapan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Walang katapusan doon. Walang katapusan ng buhay. Ang mga tao na namamatay na hindi Muslim, ay hindi mabubuhay ng maayos. Pero ang mga tao naman na pasado ang kanilang mga ibadah, ay sila ay mananatili sa kasiyahan. Walang problema ang sa kaangkuran. Magsisisi ang mga tao sa impyerno, mga kapatid. Magsisisi ang mga tao sa impyerno. Dahil hilingin nila sa Allah subhanahu wa ta'ala, naway pabalikin mo kami sa mundo. Laula akhartani ila ajalin qarib fasaddaqu wa kum minas salihin. Kapag dumating ang ating kamatayan, ay hihilingin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Allah, ipagpaliban mo muna ang aking kamatayan dahil ako'y gagawa. Dahil ako'y mamimigay ng sadaka, wa kum minas salihin, at magpakatuto na ako. Gagawin ko ang gawain ng mga salih. Wala ng panahon. Binigyan ka ni Allah ng panahon
Ngayon, alam mo na kung ano ang gagawin mo, tapos pagdating ng iyong kamatayan, hihirit ka pa nang ipagpaliban ang iyong kamatayan. Kapatid, sa pananampalatayang Islam, samantalahin natin ang panahon na ito na binigay ni Allah subhanahu wa ta'ala upang tayo ay magsisi, maghingi ng kapatawaran sa ating mga kasalanan at pagsikapan natin ang kautusan ng Allah na ating maisagawa. Pagsikapan mo, kapatid, na iwasan ang mga masamang gawain. Dahil kapag maabutan ka ni malakal maut sa masamang gawain na yan, 100% wala kang ligtas sa impyerno. Subhanallah. Nakakatiyak ka ba kung kailan darating si malakal maut sa'yo? Al-mautu bagtatan. Ang kamatayan ay tremor. Biglaan, may karamdaman o wala. Kapag dumating ang kamatayan, ay huhubutin ni malakal maut ang iyong buhay. Huhubutin ni malakal maut ang iyong kaluluwa. Ayaw sagot ka mo, kapatid. Kaya paggandaan mo yan. Huwag mong isipin na ako'y malakas. Hindi ako mamamatay ngayon. Hindi ako mamamatay na ilang taon ngayon dahil wala akong sakit. Nakita natin na ating mga kapatid, sa ating mga kamag-anak, may binabalita kahapon, nag-usap kayo, pero pagkagabi wala na. Dahil inatake ng high blood. Hindi ka ba natakot? Binigyan pa ka ng babalaan ni Allah, tapos binabaliwala mo pa? Hintayin mo ba na dumating sa iyo na sasabihin mo na laula akhartani ila ajalin qarib? Subhanallah. Kapatid, sa pananampalataya ng Islam, lagi mong pag-isipan kung paano ka makakaligtas sa mga parusa ni Allah, sa libingan, sa sakratul maut, sa daanan sa siratal mustaqim, sa ating lalakbay na padang Mosar at 3,000 taon. Lalo-lalo na doon sa paghukom ni Allah, hindi pa tayo makakarating sa harapan ni Allah, pero matindi ang parusa, lalo na kung makarating tayo sa harapan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ipapalapit sa atin ang impyerno. Ipapalapit ni Allah sa ating ang araw. Kung ang araw na ito ay hindi natin kaya isang oras lang, magbilad ka doon sa labas sa ganitong oras na hindi ko alam kung ano mangyayari sa'yo. Kung may blood ka, siguro doon nakapupulutin sa hospital o sa emergency room. Mga kapatid, sa pananampalataya ng Islam, ang mundo na ito ay pansamantala. Ang buhay na ito na mayroon tayo ay pansamantala. Kaya samantalahin natin ang kapatid ng buhay na binigay ni Allah subhanahu wa ta'ala na may magamit natin sa tamang pamamaraan sa kagustuhan ni Allah at sa kagustuhan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Palawagin natin ang ating kaalaman sa Islam upang tayo makakuha ng ideya kung paano iwasan ang masasamang gawain at paano pagsikapan ang mga kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, hanggang dito na lang, naway mayroon tayong mapulot na konting aral sa aking binigay sa inyo na mga mensahe. Tayo lahat naway makakuha tayo ng aral na maisa sa buhay natin. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li kulli muslim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah alladhi hamdan kama amara la ilaha illallah wa
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Mahaluk kami mga pagarian niya at ipagdatan ko agama. Kami may kinantan wagi sa gilid na katatagod siya sa gilid niya kapanahon tanway. Okay. Di tanong na yaoin niya yung mana na makaumagi mo ito kasundik. Kabab sa so kasundik sa dunia na kapakaya doon nakapakabawi ka. Huwag na so kasundik sa lungan na maurin na dagnaw kita baka pakabawi. Dagnaw kita ba nga rin pakabawi. So sa gina magpa ayaw mo ay di magkira katanong Allah. Apa na unagin ay katatagutan sa gilid. Naroon tanong kung kalabakagin mo ito, na kasurgaan ka. Kabusi tanong kung kalabakagin mo ito, pamana ka narakaan ka. Kung napiya ka mamusaw na mga tawaya maana na tugusan niyan, kung di na pumasa niya, naging mo ito ka narakayan. Nasukat pa kasurgayan, na din yan pumasa. Sumpang ko. Hindi pa man napiya ka mamusaw. Kapa pero mga doksa may mga padaril. Pagling din tanong sa ikwawa ay maana na mapadal mo si sagyan kay mga puso tanong ito. Kung nabubaya si saging ito mga tubuan mo. Nagusok kagawin si saging ito mana mga galabok ang mga piyakasitingay ay ni sa paro Allah wakala rabbukum uduli sujud subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbayana saghirana wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat Rabbana dalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ipagkaloob mo sa aming puso ang pagmamahal sa iyong mga kautusan. Ipagkaloob mo sa amin ang mga kautusan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na aming mapagsikapan upang sundin ang pagsasagawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa Islam. Kaya alam namin na ang tanging tatanggapin mo lang ng mga ibada ay yung naisunod sa tamang paggawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aqimus salata inna salata tanha 'anil fahsya'i. Penuh na yan. So, subukan lain. Fa'in tasih subukan min tamam sila wala takhtalif asabakum. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كفروا بئس مثل القوم الذي مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أن لا يأفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر. سمع الله